Gipasabot ni Mindanao Development Authority Chairperson Secretary Leo Magno nga wala siya'y plano nga mananggal og mga empleyado sa iyang paglingkod sa Minda. Sumala niya, andam siyang makigtrabaho sa mga empleyado ni kanhi Minda Chair Mabel Sunga Acosta. Iyaha kining gisulti atol sa sinimanang forum sa Minda. Hindi ako pumunta sa Minda para mananggal ng tao. Hindi ako inilagay diyan para maghanap ng mali. Kung ang tao ay nagtatrabaho at maganda ang kanyang pinakita sa Minda and he or she is still willing to work for the development of Mindanao, wala akong karapatan at wala sa puso kong magtanggal ng isang tao na nakakatulong naman sa ahensya. Namatigdan ni Magno nga maayo ang ilang relasyon sa mga labaw sa opisina ug empleyado sa Minda. Maganda ang working relationship namin, wala pa namang untoward incident na nangyayari sa harapan ko at sa opisina. And I'm hoping walang ganun na mangyari. The best people to ask will probably be the employees. Wala say problema kang Magno ang gingong paryente nga gi-appoint ni Acosta nga nanarbaho sa Minda. While I respect Secretary Mabel's right to seek legal remedy, alam ko nag-file na siya ng kaso. Yung status ng kaso, hindi ko naman memoryado kasi sila ng korte ang nag-uusap. Sila ng korte ang nagpapalitan. While I respect her right to seek clarification, sinasabi niya, inanunsyo niya na, di ba, inanunsyo niya na meron pa siyang kaso. I respect her right to go through that, but I repeat this. I have an oath of office to fulfill. Meron tayong sinumpaang tungkulin. I took my oath as the Mindanao chairperson, and it is my obligation, it is my job to fulfill that duty. If not, kung hindi ko gagawin yan, I will be remiss on my responsibility to you and to the whole of Mindanao. Naglaom si Magno nga magpadayon ng ilang maayong relasyon sa mga empleyado sa Minda aron mas makamugna ug hamugaway nga working environment. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.